Size 30 yung bewang, naging size 32 na siya. Kasi plus 2 inches niya. Tapos, yung sa bust niya is 34, naging 36. Okay. Hello everyone, it's me again, Mhie B. At ngayon ako ay magre-repair. So, meron akong mga tanggap na repair. Ito lang papakita ko sa inyo. Ito kasi masikip. Ko ng konti. Actually, saktuhan lang sa kanya. Pero gusto niya kasi paluwagin para hindi siya na medyo makagalaw-galaw siya. Ayan. Ano siya? Jumpsuit. Ang luluwagan ko yung gilid from here sa may underarm niya, sa may kilikili hanggang bewang. Ayan. Kaso, ang problema, wala siyang extra tela. Ang suggest ko, pwede to kung okay lang sa kanya, putulan. Yung kasi mahaba naman yung pants niya eh. Magiging parang style to ko. Para lang may makuhaan ako ng tela. So yan. Kahit 2 inches lang ako, okay naman daw. So itong puputulan ko muna siya. Kukunin ko tong ritaso na to. Yan ang gagamitin kong pang tapal dun sa may kilikili. Sa may katawan. Kasi konti lang naman ang idadagdag. Kasi wala siyang allowance, so paano siya paluluwagin? So kailangan ko ng extra tela. Kahit ritaso lang. Kaya simulan ko na. Putulan ko muna. Okay, yan. Natahi ko na. Nalaylayan. So, gagawin ko ngayon, ito yung gagamitin kong pang dagdag na para lumuwag yung ano niya. Ayan. Siguro mga simula hanggang ano lang. Hanggang ganyan lang kahaba. Luluwagan ko siya ng 1 inch. Tatas-tasin ko muna. Yan, natastas ko na. Ano? Yan, dito ko nagtastas simula sa may hips hanggang sa may kilikili dito. Ito bali yung pinagputulan ng pants. Ang gagawin ko, kukortehan ko lang ng triangle. Ilang side naman. Edgingan ko muna siya na siyang edgingan. Ayan. Matitibayan ko na lang yung tahi. Dudumihan ko yung pasada.
natin kung anong size ang inabot. Yan, from size 32 to size diba? Size 36. Size 34 pala siya kanina. Yung size, ayan. Bewang pala yung 32. Yung pass niya, yung bewang niya kasi, size 30. Size 30 yung bewang. Naging size 32 na siya. Kasi plus 2 inches niya. Tapos, yung sa bust niya is 34. Naging 36. Okay. Plus 2 inches tayo. Ayan na. So, hindi siya ganun kahalata. Diba? Hindi niya mapapansin. Nadinugtuan ko yung kilikilo niya. Ayan o. Hindi siya halata. Kasi nga, same ng tela. Hindi pangit kasi kapag ibang tela ilalagay eh. So, yun lamang po. Thank you for watching at sana may konti kayo natutunan. Thank you and God bless. Bye-bye. Please subscribe. Bye-bye.